So, karon akong gihangyo si Father Arnie. Atong pura panuko anong pampaila-ila sa ato ang last speaker of the evening. At tagaan sa masipang pagpag. Kung ako masign diri sa Badyan, ikaw kita ni Father Darwin. Kaya ni mo ko niyang pista dahil ang pagsuod diri. Kaya gusto pumunta na ako sa Badyan sa lipag yung pumuwahin. Kaya na timing mo itong ang imbitar na mo isa, wa ka abot. Kung sa inong tanong, kasabot ako ibaw. So, mo itong si Father Darwin, ang ilang ipag-isa. No? O mo ito first time na akong nakita o ako nanumong sa Pag-Darwin. Kaya, pag abot ako diri, ang lagi Pag-Darwin, kurang kuwan tayo, kaya kusog kayo din sa Badyan. O ako nagmauan, sa Pag-Darwin ay nag-apostolate ay, no? Kadugay panahon, kung nanay sa benefactors diri, no? Si Sister Rosalita, no? Ay, Estelita. Unya, pagsunod, nagkaibaw mo ka, si Father Darwin, o i-adapt din siya, anak-anak na nalikuan, Amy, no? Marulino siyang bana, nagawin panahon nito sa Lampog, o daghan kayo na kailan niya, no? O hinahinay mo kong kaibaw ni Father Darwin doon sa iyang pagka-cruises, pag-defender, o interest mo kong pagpamati, no, sa iyang mong tulunan. Kaya tungkol ba din pag-itaw mo sa Badyan? Ang Badyan, kung balik na patututo din eh. No, o po ko'y kayong alamang ba sa pag-deal o pag-handle sa mga pag-itaw mo, palipot, hindi sa atong parokya. Una nga, nagdagan ang pagpanganda sa pista o naging recommended ang nga ni Father Darwin, no, sa mga members sa PPCMT na assembly. Ang moto nga, nangitay pa aking mapuntak siya, may galing assistant emper, very helpful. Kaya siya nga itong person ni Father Darwin. Napilagi niya, no, nakuha ng schedule, iwas sa Darwin, lagi niya, natayunta, na okay po sa Darwin. Umuna nga pag-ibaw sa mga assembly members nga, umos sa Darwin, excited kayo sila. O di lang kayo ang taga-Badyan, excited, no? Kaya, karoon lang ang lawa, di ba taga-Badyan rin dati din? No? Kaya ang ibunta na nagpating ko kay nakapot ng taga-Pagno, taga-Talisay, kung kapit na po muna ito ang team ni Father Darwin. E gitiksan pa po ni sister niya. Kaya naman sa Father Darwin, umasa na siya, natin ka-team, mga 20 kapit, o igo-igo po na taga-Pagno, taga-Talisay, 20 kapit, wala mo nang siguro din. Wala mo may mga, ano man lang ito? Kaya kung mabuti ko nga, Tre, masa na Tre, ada na ba ganito? Paano ko doon sa mali, wala pa kapaganda na. May ganyan ko nga, bisita din sila ni Kuhan, nag-isa, no? Taga-Kuhan mo na nga, halipay mo ko, na di lang dahil taga-Badyan ang excited, daghan ko dahil kaya. Ganyan ka rin nga, buhay taga-Manukan, no? So, napoy ng abot na taga-Pantayan, nagpa-blessing na niya. Napoy mga lalain na yung lugar lagi. Kamutis mo, kapag lang dagat, ang makampaw ini, di ako ka na. Pumuna nga akong iktipay, o ako pong gago sa pagpailan ka ninyo, ang atong last speaker, karong na, no? Namamuktik, alaw na duro. Morning na night rin. Nakamanihan mo ng pag-ayo? Nagdako mo baon? So, agtad kita kailangan eh. No? So, akong i-welcome si Father Darwin, no? Higano, ang atong namunod na bisita sa parokya sa Badyan.
gabi na itong tanan. God is good All the time. all the time. God is good. Atong pampakan, atong Ginoo. Pero kung magsugod, praise na. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. In the name of Jesus, I forbid any demonic interaction and communication. And I seal this whole area with the precious blood of the Lord Jesus Christ. Dear Mama Mary, I humbly ask to protect me and all those people in our lives whom we cherish from all the retaliation, evil spirits. As we do this ministry, cover us all with your hands of love and protection. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, the kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women. Blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory to the Father, the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Balik-balikod. Ito na nindog. Ow. Mga igsoon, ibig ko usugod. Sugod naman ta pinagis pag-ampo. Kantong-katugon. Tulog na. Kantong mo. Kay kantahan naman ako pahulay. Ay. Bitaw, kung katugon mo, katugon mo. Ya, hangyo ko ilang mo paghago. Kaya makadisturbo mo siyang tapad na uturupong na to. Kung sa kalimutan, yun ay disco, mamo ito, nung karon sa It's Morning the Night, ano man din yung disco, kasama ni Diyos ko. Diyos ko. Amen? Amen. Yun ang may basahon, mga igsuon, gikan yun sa mga labil sa atong Ginoo. Matthew chapter 13, verse 10. Unya, ang mga tinunan, binukol kang Jesus, huwag nang matana kaniya. Ganong, sabi niya man, ang imong gigamit sa pagtudlok kanila. Si Jesus nito ba, ang mga itanago, may tungod sa inharian sa Diyos, ipadayag na kaninyo. Apan wala, ipadayag kanino. Makalipay kini ng mga pulong sa Ginoo. Ano man, ang ginaadman, harian sa Diyos, ipadayag na ang tinago ng ginaadman, ipadayag sa Diyos kaninyo. Sa gawas, walang paniyan ipadayag. Pero karong gabi una, katawan sa Diyos, inyong masayran ang tinago na ginaadman sa tingharian sa langit. Amen? Pumatod pa ni San Pablo sa unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15, walay makalimot, unsa kadako ang tinago sa atong tinumuan. Nasubraan kong tako, asata, wala mahibalo. Pero karong gabi una mga kaigsunan, dubli ang atong kalipay. Dubli ang atong kamaya, dubli ang atong kasadya. Nga naman, karong gabi una, ipadayag sa Ginoo ang iyang mga tinago alang kanatong tanan. Excited na mo? Excited! God is good! All the time! Nag-iya-iya lang. Kung ikaw God is good, inyong tubagin na, grabe! Grabe. God is good! Grabe. Kung ikaw all the time, ito ba? Siyempre. Balik ka namin? Siyempre. Piningasay, ayaw palupig din speaker. Ay sa mga tingog ka. Piningasay, ha? Tamong sa piningasay. Okay. God is good! Grabe. All the
Kusog na sa. Pamunihan. Kini nga assignment. God is good! All the time! Duwan ng kanan. God is good! Grabe! All the time! Siyempre! Mga pampaka na to, ang Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari. Ginoo sa mga ginoo. Wala magigsunan ko nga niya ni karon na taga-talisay, mas kilid. Anas kilid. Paisano na ako, Father Darrell. Dito sila sa office Sano? sa Bohol. Ang case ni Ate Melissa, ako ko mag-suspect na mo rin sila. Ang suspect naman. Expect. Suspect naman. Ako mag-suspect na sila. Dito po sila gikan sa Alegria. Ngayon naman, ito kay Milagro, inita po siya kinabugi. 20 years, sakit niya. Ani, doon ka sign. Tampiha? Tingnan na ni. Tampiha. Tapihang. Di mahikap. Bughat. Namutan na ko pila man ka-adlaw. Di mahikap. Di adlaw ko din. More than 20 years. Oh, gabi ha. O ihubag kaya tapihang. Kiniyang. Ani nga sign. May finding sa doktor. May diagnose sa doktor. Sakit po yung ikon. So, Karon, istorya may dito siya nagkaon. Sila nagkaon dito ni Father Arnie. Dito sa atong parokya. Pamusta na ko siya. Completely healed na siya. wow. God is good. Pero kasi matrap mo sa healing, isang healing, dili na mo tuyo sa Ginoo na. Physical healing is just a secondary. Casting out the evil spirit is just a secondary. Why he established this ministry, the primary reason is conversion. The primary reason is Conversion. conversion. Mag-usap ng healing o pagkaisimba. Hoy. Mag-usap mo ng nalayas ang demonyo pero huwag mo ka maduol sa sakramento sa kumpisan. Useless ang tanan. Wala si Kristo, si Bagilyo, kung na siya ayumon, mingon siya, anak, kung sa kapaliti ko, ninundo mo, anak, alsaha ang imo, ihigdaan. O anak, ayaw kahadlok, ipasaylo na ang imong mga sala. Sa ato pa si Kristo maghiling, nandiyan ang forgiveness of sins. Maunay kumplito, Ricardo, mapaangi ni Kristo sa paghiling. Nagaling mo ang ninyo maghiling without the sacrament of confession. Dili na paagi ni Kristo. Bisan pagpari siya, ang sila niyang mananana, useless ng kanan ng pre-over without the sacrament of healing. Ibaw mo, kung sa manang tinago, ang tinaadman, nagigas ang harian sa Diyos, ready na mo? Ready na mo? O ang tinago, ang harian sa Diyos. All praise are His. Hoy, masa to? All praises are Gusto! all praise are Di healers. pa mo convention? All praise are healers. Kung ang mga Katoliko, matudluan lang sa opisyal na panudlo sa simbahan. Kung doon na sila ipati sa lawas, they will go to their graves as the sacrament of healing. Kung sa maling sacrament of healing, sacrament of confession, anointing of the sick. Kung ang ikatulo, the Holy Eucharist. Anong Holy Eucharist? Mas bukat pa sa tanan sacrament. Source of healing. Amen? Ito mga nang nasakit, ng humhum na kung karon, on sa inyong pamuhaton, go to your place. Receive the sacrament of healing, especially the confession, anointing of the sick, Eucharist, the source of healing. Kaya inyong maintenance karon sa diabetes, sa cholesterol, sa pamayuban. Maintenance ninyo matambal, instrument of healing.
Ikan sa itong mga doktor, katabang na instrument of healing. Pero ang mahatag sa pani, unique kayo. Sabi na ang Eucharist, ayun sa ito, si kalawat ay kumpisan. Eucharist is source of healing. Dato'y parokyano, sa noon, for 4 years, di na siya katindog. For 4 years, di na siya kalakaw. For 4 years, sinungitan siya. Kaya sa tigda, yang ngayon si Divina, diduaw ko niya, ubingon, dahil dinakoy hatag din dahil sacrament of healing. Confession, anointing of the sick, yan ay pakalawaton tayo. Yan kong inang minister, bro, kada Domingo, alipay kong kita sa mga minister, dagang laki, ano man, mas lindot mudaghan ang mga minister, labi na ang mga lalaki, ano man, magkakatod man sila sa lawas ni Kristo, nganto sa masakitan. Akong gignan, akong minister ay silingan, brad, ang iyong mo. Kada Domingo po kalawat ka sa Divina. Ilang ka mga buwan nila ba yung mga keksunan, i-communicate na ko ang minister na mahunong na siya pagkalawat. Kuningon ko sa minister, brad, naon sa Silibina, namatay na si Divina. Tugs pa ko pa din. Padiyan ang nanihunong ko pagkalawat, ay makakimos na siya sa pagsip. Pananihunong ko pagkalawat, pader, kay kamauna siya. Gusto na yung mga tiil, ang iyang mga kamon, ang laban na siya, makatabang na siya, sa iyang ginikanan. O siya na ang personal, kalawat, kung anto sa simbahan ang kalawat, sa bukid ng lawas o dugo sa atong Ginoong Jesucristo. For 4 years! Abi ninyo, sinita ko ninyo, ganun mo mga ay. Pagdan ako nga no. Good. Gano? Daghan kaya sa palibot mga alkulari. Good. Ang tungod ini instead 100% ang inyong ihalad dito sa Ginoo dahil mga minister karon, dahil mga charismatic karon, dahil mga sakristan karon, at dunay mga habak. Tinon, dili. O ang inyong mga balay gipaglugnan hangtod karon og mga lana gikan sa almulabi. Tinon, dili. Onya, daghan pa kayo mong tuo-tuo, superstitious belief. Tinoon din. Naipipila ninyo, na musunog interior, tanan, na mga utang, ibilit sa interior. Kaya hindi maayo, na magdapat utang, ikan sa interior. Inananibili ng tanan. Nagun mauna, ano naggawas ng ano? I-appeal ng tagog lubog. Dili pagar utang. Utang pagar dili tao. Therefore, nagpupo na mo, tanan yung salina, inyong ibilis interior kay utang man na. Superstitious belief. Tinoon din eh. Kung doon ay kaslon, ang lula magdagpasok. Doon na pa'y sudlay. Unsay buhaton, tudlayan, before mo sud sa balay, tudlayan. Ang asawa, kuhaon ang kutok kuyaman lusa. Maman sa pagkuha sa kutok kuyaman og lusa, ang asawa na po, paano na po? Sudlayan na sa, kuhaon ang kutok kuyaman lusa. Nahuman ko tawon sa baso. Kay lamian talagsaon na Diyos. Aman sa pagkutaw sa lamian kayo nga Diyos. Gawa dito, wa direct. Ipainom sa luha. Superstitious belief. Tuon. O namin ko na katong Ginoo si Bagninyo, mga anak, naayo ka, tungod, sa imo. Kasi gingon ng Kristo, naayo ka, tungod, sa imo. O siya mingon, naayo ka, tungod sa imong tuo-tuo. O
O na rason, theological reason, nganong hangtod karon daghan mong balatian. Uy. Ada pa tayo, mawa ko mo doon na. May mawa ko doon na. Tinang nga nila Onse kisulti sa itong Ginoong Hesus Kristo. Mateo Kapitulo 15, versikulo 9. Ningon na nga itong Ginoo, kawang ang inyong pagsimba kanako. Ato pating simba ni. Way pagtuo. Ano na kawang? Inyong pang-isunod, itundo ang pagtulunan yang ikabilin-bilin sa inyong natingnan. Ay ba? Ikaw ata. Kasi gisultis Ginoo, kawang ang inyong pagsimba kanako. Muna hinungdan daghang sakit ninyo. Ngano man, dagwintas pa mo o bala nga di pumuto hangtod karon. Tinuod dire. Tinuod kay na. Kagabi dito sa badya, asa alegria, daghan kayong mga haba. Isurrender. Bala ka di pumuto. Di ba ka sa airport ron? Tingog. Laglag bala na. Nagkaroon mga tana ko ninyo, kanang inyong lana, nagikas ang mulanyo, kanang lana, ikas mga paitiran. Ang mga fitbil ba yan? Nasa simbahan. Hey! Musuloy pa nila sa badyan, aron manampan. Tinood din, taas sila'y kapilya! Hey! Basta ka albularyo nag-react na ko, minun siya, Padre! Kadang imong giwali, Padre, naparapagnos luyan. Padre, ulungan imong wali. Padre, mapakay kalibutan sa magkalibutan. Padre, kami mga albularyo, Padre, may mga albularyo ang kabulutan. Ang bulutan, ang ilang abiyan mo'y dautan. Espiritu nga naghatag nilang kahong mamoy dautan. Ako na palauman ko lang. Okay? Kasi hindi ko makiksunan, ang maong albularyo, nasuko na ko. Sa kababae, masyak mo. Yan naman, ang maong babae, active parokya. Hindi lang active sa parokya, katikista pa. Dili lang kay active sa, dili lang kay katekista, kada adlaw pa mo simba, bisan wine misa mo simba kaya po siya. May malapa sa langit. O ang iyang patron, di San Vicente Ferrer. O bingon siya na ko, Padre, kung iya pa ni, di pa niya si Ginoo, kini San Vicente Ferrer na akong kinuminahan. Iyan is, di ba yun? Kini pagsimba na kong kanunay, iyan is demonyo. Kini sige kong rosaryo, Padre, iyan is demonyo. Kini akong pagkakatikista, Padre, iyan is demonyo. Iko, nanay, ang tubag mo ni, ang imong pagkakatikista, iya sa Diyos. Ang imong pagsimba, kanunay, iya sa Diyos. Ang imong pagrosaryo, kanunay, iya sa Diyos. Ang imong pag-emosyon ni San Vicente Ferrer, iya sa Diyos. Mamutan na ko ni Munay, ganus ang nagsugod ang imong pagpanambat. Ang tubag niya mo ni, dali ang padung mamatay si Lula, o si Lula mo sa kalbulan. Dili mamatay si Lula kung di niya mapasa na rin ako. Nasabtan, yun sa may nagkadawa, pasa niya. Pasa na. O kapag ina si nanay, Nay! O to, ang dili iya sa Ginoo. O bingon si nanay, Padre, dili kumutuon ni mo. Ako sa gignan mo ng document sa simbahan na nanay ni The Catechism of the Catholic Church, 21:16 to 17. Ningon dito, all forms of indignation are to be rejected. Sige yung simbahan, all forms, masabi ko, some forms. All forms of indignation are to be rejected. Anong i-reject na recourse to Satan or demons. Ano man ilang kahong gikan sa demon. Diyos nanay, di ko mutuo na.
Nga kining akong kahong gigas demonyo, ikaring lula. Dili sa demonyo. Ang pinaistorya man Riksunan, ay bless man siya, bless man sacramentals ninyo karon. Akong ingnan si nanay, nay, inikuli ninyo, nimo sa inyo ha, imna, ang na-bless na nga olive oil, ang holy and exercise oil. Paguli nga sila ha, makiksunan niyang giinom ang holy and exercise oil. Timaw mo, pag inom niya sa holy and exercise oil, nawala na siya. Nawala na siya siyang kaugalingon. Ang mga demonyo, dapat tinaghana na siyang lawas, maunay, i-communicate na ko through messenger. Ay, hindi na mga yawa ron. Mag-chat na ako. Kung sa oras sa mag-chat, alas 12, alas 3. Alas 12 ito sa alas 3, mga demonic hours. Mga oras sa mga demonyo, mga manggawa sa mga drug addict na, drug lord, mga transaction nila, mga krimen, kahit tapuan ang oras. Ano? Morning hour. Una na ang disco, may tabo, alas 12, nakablamig ba? Alas 12 ito sa alas 3. Ano man, demonic hour. Taptanan niyo, alas 12 na ba ito? Muli. Pero ay mga kagol, doon na mo yung sakra and taps. Kung sa inyo po, i-chant na ko mga yawa, umingon, Darwin! Ayaw nagpalik sa mong parokya. Ay imuming dito. Ganun saan na torture ang mga demonyo, mga keksunan. Panahon na niinom siya sa holy and exercise oil na atong i-bless karon pipila kami nun oras ikan karon. Amen? Pag inom niya makiksunan ningon ang mga demonyo, Darwin, ayaw na mi hilapti. Amo na ang iyang kaliwatan. Darwin, tumubalik ka sa mong parokya, nakadlong pangyawa na ko. Timan ini Darwin, patyon na mo siya. Nyaan lang nagkamumisa siya ka. Nawan mo ka-reply ni Pretty Million na kong tuga. At alam mo mag-bless mo sa inyong gagawin using the sacramental, dinindot inyong to. Tungkol sa kanindot yung to, di na mo kamata. Aso ko yun, igulit. Yang kung manggamit ganun mo, i-cross ninyo, pasok, ininta pati. Mana naglayatan? Ha? Naman sa Padre Rinaldo Pue, hindi sa Tondikariato, doon na mo. Okay? Balita po mga kaigsunan, pagkabuntag, in-chat ako si nanay. Yung nanay, Pader, kinsa man itong nag-chat kabili, Pader, tili man to ako. Iko, nay, hindi ito ikaw. Wala, mag-ingon mo na yung mga spirito sa mong lula na nagharas di mo, nga naghatag di mong gahon sa pag-ayo. All forms of divination are to be rejected. Recourse to Satan or demons. Di masaya pang simbahan. Kapag wala ko mo. Yan ito si nanay sa office. Nagstorya po may walking possessed si nanay. Sa si nanay? Walking possessed. Sabi ninyo, wala na di ko maghiling. Sabi na yung nanay kinaghan, kaya kayo mag-iyak. Inadaghan. Kapag active na po sa ministry, kayo ko kailangan ng walking possessed sa atong kadilipan. Iba mo, ang share karon totoo, mga altar point. Mga walking. Ako nag-share dito karon totoo. Ito sa paminawang totoo. Kurantay mo sa mga balita ron, doon ay si Pura, Bitaw. Liga. Ang tingnan na to. Si Pura, Luka, Liga. Kurantay mo, yan ang i-bank ang Ginoo. Pero man angay man na i-deliverance. 100% yung walking process ng kawanan. Pinadaghanan na karon. Just imagine na karon. Nagka din ang walking process. Mana nga
ako mong tuluan karon labi ng prayer book ni Father Sikia makatambang na karon. Unay akong inspirasyon ninyo karon. Daghan ang maayo na to pinaagi sa prayer sa simbahan. Amen. Kasi ito po mga kaigsunan, pag deliverance na ko ni nanay, kada daw simba sa nanay, kapikista. Kunay, ang tatang pray na atong i-renounce ang imong pagka-albularyo na magnunos tanay. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Namunos na ko, ikatawan ng mga yawan. Darwin, nakita na junta Darwin. May nag-chat naman to siya na ko. Nagkaroon din sa nakita na junta Darwin. Itutukan ko pag-ayon. Nga, hain kay tinutukan. Imo mo sa iyong mo, ako siya pong itutukan ko, nice eating you. May nag-chat naman ka na ko, no? Karon nagkakita rata. Ang isang cross, pag-isa na sa cross, di na siya katutok na ko. Anong pagpakan? Ang Ginoo. Ang isang cross, ang Padre, Filii, Espiritu Santo. Darwin, hayag kayo ang cross. Hayag kayo. Akong isang ligat holy and exercise water. Nalingaw ko siyawa. Ano nalingaw ko siyawa? Darwin, malukoy ka na mo. Init kayo. Init. Tapos kung sa gibuhat ako, akong sapligan ng yawa, no? In the name of Jesus. Kanang holy exercise water, matutso na yawa. Yan ang tupapakan. Ang Ginoo. Ang holy exercise oil, akong ikuros sa mga senses. Tanda ng ampo ko. Ibaw mo, inikuros na ko, yung iwakli akong kamot. Ang holy exercise, so, akong ipatungod sa iya, anak ba? Inigtagpas sa so, grabe, di ma-describe it that way. Ang turong pag-ayo. Kaya yawa, talawan kaayo. Ang yawa, hadlukan kaayo. Sa itong yawa? Taslakan, hadlukan, inay mo tapat, hadlukan ka? Itong hadlukan ka ni, igon sa kasyawa. Amen? Nagkaroon, adun na po'y usap ka ang tarpoy mo share siya, dito lang siya mo share sa iyang experience. Ang mga tarpoy, serve na ko, yan na sa puyong instrumento, kan kayo, buutan ka ayo, yung ibaw mo, ingon siya na kong apader, ato lang ko puyo sa imong office. Eh, ang balhin siya. Okay lang ito pupuyo sa imong office pa din. Ang apply kong scholarship sa ministry. Dito siya. Kunya dito naman na-discover yan ang batanon, walking process. Grabe no? Kunya anong walking process siya? Itong pakinawon ang iyang story. Atong pakinawon. Ang yan, Jesus. Oh. Dinidibas lagi ako in the name of Jesus. Na Jesus muli. In the name of Jesus, I command you and in spirit to depart from Jesus. Kung saan may dundan? Ano si Jesus? Daw, sa Jesus? Ano lang? Napapakan. At napapinawan niya ang testimony. Inot ng sa emosyon ninyo kay ikan din niya ang inyong bandugo. Ngayong gabi ka natantanan. Una sa tanan, sila ko magsukit sa akong pag-share sa akong sinatian. Pailaulan ako sa akong pagaling. Ako na si Jesus Dalia. Ako nagapuyo sa Valencia, Bohol. Natawa akong broken family. Ako nagalako sa akong lula dito. Kay usama na akong broken family. Dako kayo po pagtungkol sa akong papa. Kaya wala akong experience sa iyong father nila. Wala akong experience na
ay may nga proud ko na pinagkati ka na wala ko naka-experience I love you na ikan sa pagkataon namin kalibutan na wala yung kasawangan. Wala ko experience sa gugmas sa sawangan. Every graduation ako, wala akong papapalaw sa kawal. Sakit kayo sa dughan. Kapag ako kami kalibutan ang mawalan. Dini nagsugod ng akong gabi na pagtungod gabi nga hindi. Kung nga nagpadako na lang ako, kaya ako lula o luto. Dini ko naka-experience pure nga love, attention na wala natin sa kamahan. I'm so very happy nga yabot sila ako sa akong pinabuti. Mao nga, kanunay na lang kumugod sa kululog asa may ako. Kaya ako lulog sa ka-albularyo na nanambal. Kapoy assistant. Sa among pagpanambal, nagamit ko yung mga lana, tanto ninyo mag-breed, akong mga abiyan, sa mga tayo-tayo, mga pangalan, mga palina, mga asyon. Sa among pagpanambal, ikan na naman ako nag-aabad sa kululog, dagan ko experience nga, dagan ko na ayaw. Kung nga, bibigay ko sa kululog. Wala pong kapalo na 10 to 7. Daghan yun siya na ayos sa iyong pagmanampan. Kanya sa diyang sa Kristal ako, namit na ako si Father Larry Ligan. Kaya na-assignment siya sa Valencia, sa Paris, Balikan. Kaya salamat po kong Padre kay gilawat ko niya sa Scala Student. Gilawat ko po sa iyang August 15 next resistant grants. Kaya pinagi ko sa ako pagpapinag sa Catholics about spiritual warfare. Na-realize na ko ang mga mananamban, albularyo parik sa mga limon. Kanya, ialabot sa Tino nga maproses ko para ma-realize ko na ako nga, di ko pinayaw. Nagilin. Yuri, ako na is yung exercise ng Bible. Muna experience. Init kayo na ko ang Holy Cross, itong mga remix, itong mga santos, ito sa paglawas. Grabe kayo kung kapusgan. Ayaw kayo na po ang Rosarihan, ayaw kayo na po ang image ni Mama Mary. Sakit na po kayo ang Hail Mary na prayer, especially sa Salve Regina na prayer. Alatin ko. Ako mismo nakasaksi na ang mga demonyo, halok ni Mama Mary. Because Mama Mary is so powerful. The cross of Jesus is so powerful. Always pray the Holy Rosary. Because Father Darwin said, when Mary is present, Satan is absent. And that's the thing is about it. Tumakausap, ayaw kami kailangan tanan. God bless. Si Dudong Jesus, yung lulo albularyo, siya ang assistant sa yung lulo, panahon niya manambal sila. O during exorcism, ako mapadunggon sa iyang ang mga demonyo na siyang lawan sa. Ready na mo? Ay mong kanto. Ready, padunggon lang mo na ako. Ready na mo? Kamu na, ready na mo? Ready na mo dagan. Ako madunggon ha. Ma-inspire mo sa pagrosaryo, kumain ninyong madungog ni. Kaya mga yawa, mismo ang yawa, tigil kapugong sa kapong samahan ng ilahan. Amen! Amen. Diba si Brother Dave Diaz? Tumot mo si Mama Mary. Diba? Ako, inaw ninyo ha? Ang actual ni walang deliverance na niya ni sulti ang mga yawa. Hindi mo mawala.
baan ang inyong giingon niya na kay grabe na ka-power. Ayaw, siya ay makapiliti na Naman sa iyo rin ako kadadlaw. ayaw nyo gawin. Kay ma-urjudyo niyo Hindi rin bahala niyo. makahawak yung gawin kay Bantay mo, ayaw siya pagpriyera sa inyong inahan. Kay madalit mi o layas. Darwin, maturture ni kay powerful kay ng bayahana. Kapagpakan sa mga mamaya. Iba mo, ang mga demonyo nga na siya lawas, gihadlo ko. Ato kay kismana. Pag deliverance na mo, Darwin, sakit na ka ng prayer ni mo, Darwin. Sakit nga sakitan. Kaya huwag mong tugaan singan. Inasakitan, Darwin. Maluboy ka na mo, Darwin. I beg you, Darwin. I beg you. Kaya ang demonyo nga na siya lawas. Diba mo? Open demons. Isa ng open demons, mga marites na demonyo. Isa kuwag pangutan musulti. Kabantay mo ang istorya niya? Mama Mary is very powerful. Dapat ko ipadungong ninyo, ha? Saya ka po nga deliverance. Stop, Darwin. I will kill you, Darwin. Nag-in-English na, di ba naman i-English? Ang mga yawa, mag-English, speaking in tongue, ang mga yawa, nag-Latin, and alien language. Pero yan nga ni si Satan. Gano man, kapag mo siya i-share, nagdumon siya sa iyang, isa may yawa nagpaluyo sa hatred, si Satan. Connect ni mo, masabtan ni mo, kung sa struggle sa maong pasyente, manang makasabot kami kung magpag-ibaw ko, kinsay nga ni sa yawa. Kung yung sa Satan, wala, hatred. Okay. Ato'y palayo na. So, i-treat ko niya, I will kill you, Darwin. Hindi mag-father no. Ang mga lain tinuhan din ako dyan, mag-father na ko, mag-Darwin ba? Ang mga yawa sa mag-Darwin na ko. Tenang. I tried to find Mary, but I am defeated by her. Grabe, no? Because Mary is full of grace. Grabe ka, friend. Ang yawa, tulog siya. Kunya, ako, sabak man kayo ang pagkanta sa Salve Regina. Manang yun siya na sakit kayo niya ang pagkanta sa Salve Regina. During sa pag-pray na mo. Kami ninyo, ihandok ko niya, at yun ko niya, kay amo na kiling bataan. Panta pa siya Darwin, amo na siya. Diba mo say, kisay na igugman niya, yung na mga yawa, ang iyang dulong kay ukol istaman. Maunto'y hinungdan, nakasud mi sa iyang tawas.
occultism, albularyo. So, kung yung mga albularyo din pagpakiluloy ko ninyo, isurrender niyo ka. Yan naman, imagine ka, apo naman iharas pas mga demonyo. First, second, third, and fourth generation, kinahanglan ato i-renounce. Muna hinungdan, di mo kasabot sa inyong kagalingon. Muna hinungdan, nga isirapli ang inyong kinabuhi bisan kung saan pagpaningkamot. Yan naman, doon natin connection sa mga occultista or tituulta sa mga occult practitioners. Mga tigpanghiman, mga espiritista. Di sabi mga espiritista, wingon sila. Madugol sila. Sabi nagkakapit ang namatay na imong asawa o anak. O console sila nimo. Ayaw kaguan, nag-istorya namin sa espiritu sa imong anak. O niingon siya na mo, na okay na siya dito. Ayaw na kabalaga. Ganun na yung mag-istorya. Spiritista na, demonyo na. Nana, diriwa. Huh? Ayaw ka mo pagkonsulta sa mga espiritista. Kanya sudlat mga anghel, pagbantay mo. Sudlan o Santo Niño. Sudlan o divine mercy. O yun ako mga official, kay ako na si divine mercy. Ako na ang Diyos Amahan. Ako na si Jesu Cristo. Aray na muna ko. Kunya din ako. Ang nawa ko, di mo siya bini ng Kristo. O ang mga tawag to na dito, instead mo kalawat sa lawas ni Kristo. Good. Pantay mo, kay daghan kayo na sa buhol. Ganun ka storya, wala, anong swito ko? Daghan na sa buhol. Good. Dahil na mong tinanawan ako. Pahala ko. Doon sa inyo mo, mga eksunan, i-renounce na ninyo. Aron dili ka mailan, inuhara ka espiritu, ang nagpalibot, niining kalibutan. Nauna niini ang Espiritu Santo. Ikaduha, ang Espiritu Tonto. Managabantay mo, imagine ka nag-serve siya sa simbahan. Pero hangtod karon giharas. Pero ako na kayo sa improvement karon. Itong pampakan, ang Ginoo. Nasa lugar na to, di ka siya mo share, di mo ko siya, nandito, si Sister Grace Chua, taga Cebu. Imo bang lula? Mamusunti ka? Mamusunti na siya. Ikaw mo siya. Oo, mo ba dito? Ang yan lulo,